Ito po ingredients ng aking Graham Rocky Road ice cream. Meron po tayong choco or Milo or cocoa. Pwede nyo pong gamitin. Meron din po akong small marshmallow, 1 pack Graham, 2 pack all-purpose cream, 1 can condensed milk, cashew. So, mamaya po i-chop ko po ito. And then, almond. Ayan po. Ito po aking mga ingredients. So, start na po tayo. So, ito na po. Nadurog ko na po ang mga ilalagay natin para sa ating Graham. Ayan po. And then, nagtira po ako ng konting buo na cashew para po sa ating toppings. And then, ganun din po dito sa ating almond. At sa marshmallow, bali, chinap ko na rin po ito. And then, meron po tayong buo na ilalagay sa ating toppings. Ayan po. So, ito naman pong Nestle cream. Bali, ready na po siya na naka-fridge na po siya ng mga 30 minutes. So, i-mix na po ito natin. So, ayan po, maganda ang texture ng ating Nestle cream. Buo-buo po siya. So, i-mix na po natin ito. Ayan, and then, ilagay na po natin itong condensed milk. So, okay na po ito. Ayan. Ilalagay naman po natin itong ating cocoa or Milo. So, gagamitan ko po ulit ng mixer para po ma-blend po. So, ganito po kulay niya. Kung gusto nyong mag-add pa ng Milo or cocoa, pwede naman po. Kung gusto nyo mas matingkad ang kulay. So, ito na po. Na-mix na natin ang ating condensed and Nestle cream and Milo or cocoa. And then, lagay na po natin itong marshmallow. Yan po. Mix lang po natin. And then, ito pong ating cashew. Bali, aalisin ko lang po itong buo. Pang toppings po itong buo. Ayan po. So, ito ilalagay ko. At ito pong almond. Mix lang po ito natin mabuti. And then, ilalagay na po natin ito dito sa may dinurog na po ako ditong Graham para po ito sa ilalim. And then, papatungan na po natin siya. Step by step po ang lalagay po natin Graham. Layer by layer po. So, ayan. Then, ilalagay na po natin ito dito. Ayan po. Spread lang po natin siya. So, ayan po. Nalagyan na natin ng 1 layer, 2 layer. Then, patong po ulit natin itong ating ginawang icing. So, nasa inyo po yan kung saan nyo ilalagay yung inyong Graham. Para hindi kayo mahirapang kortihan. So, pwede naman po sa Tupperware para isang diretso lang po. So, ayan po. Bali, last layer na po ito. Lalagyan na po natin siya ng
ito pong mga ano natin, natirang cashew, almond, and marshmallow. Lalagay po natin ito sa ibabaw. So, ito na po. Nailagay ko na po siya. Bali, 3 layer po ito. And then, ilalagay na po natin itong ating cashew. Lang po siya. Yan, ikakalat nyo lang. Almond. Pwede rin po na lagyan nyo siya ng peanut kung gusto nyo. Para mas maraming toppings. Ayan po. And then, itong ating marshmallow. So, ayan. And then, meron po ako ditong binayo kong graham. Lalagay ko rin po ito dito. Bali, ikakalat ko lang po ito dito. Sana po magustuhan nyo to and try nyo po ito sa inyong bahay. Napakasarap po ito. Ito na po ang aking Graham Rocky Road ice cream. Ayan po. Sana po magustuhan yung mga mamis. Thank you for watching.